Mayong adlaw mga kasimanwa, welcome to our second episode of What's Up Iloilo. I'm Tito Mike, your resident NPA. And I'm your manong RG, ang suki nyo sa balita kag chismis. And of course, this is Claudette, your tita of truth, serving real talk with a side of sex. So mga palangga, afam naman ang topic naton subong. So before anything else, let's define it. AFAM, A-F-A-M, a foreigner assigned in Manila, pero diri sa Iloilo, we stretch the meaning a bit. Any foreigner nga makadto sa Pinas or sa Pilipinas, AFAM na iya. Amugin, pwede na assign sa puso ko? Or pwede man assign sa balay ko. Hoy! Our first question, magpangasawa bala or magpamana sang AFAM? Love or passport? Love. Depends. Dahil damo-damo gadya gamit man passport lang. Oy, careful ha. Okay? Wala kita diga pabati-bati sa iban. Well, love or passport, that's a $1 million question. Gadya. And yes, but let's be real here, Tita Claudette, Tito Mike. Pag sinabi kasing AFAM, nagkakaroon ng notion na manggaranon ina. So, sa inyo, true love or transactional lang bala ang AFAM dating? Some Filipinos are accused of good gold digging while AFAMs are accused of fetishing Filipinos. So, what is your opinion about this? For me, is this. Dalawa kasi, both of them are benefiting. If it's transactional, okay? The Filipina would like to go sa wherever they are, let's say sa US or sa Europe. Australia, Europe, Canada. So, ang lalaki naman, mostly old men would target Filipina, usually mga exotic. Yeah. Ano nang exotic na? Kasi balikin niyo ko diyan si Well, that's most of the Filipinas are mga exotic Filipinas. Define makikita exotic, mo. Mike. Oo, ano nang exotic Yung naman? Kakaiba? Kakaibang Pilipina. Siguro, as you can see, Kulbaan. kung anong hindi tayo, yun ang gusto natin. So, they're white, they're tall. So, hinahanap nila mga dark skin na Pilipina, Be. straight hair, so maliliit na Pilipina, and the one that could care. Sa mga AFAM, usually, gusto nila yung mga Pilipina because we're known to take care of yung mga partners natin. Claudette, ikaw yan? Ako siguro gapati ako nga kung ano man na fetish or gold digging, there's still love. I agree. Because you cannot be with somebody na hindi mo palangga. Kagapati ko yung Claudette nga kung palangga mo bala? Oo. Kung amat-amat ka mo go danay, Yes. gugay niyo upod, Actually- you will learn to love the person. Bisan Exactly. una-una mo nga upodanay ka mo, hindi mo siya palangga. Exactly. Ako gapati gid ko yung ga-develop ang not only feelings pero ga-develop gid ang relationship. Okay? Kaya hindi ka man makaspend time sa isa ka tawo nga daw hindi mo matulon. Ti ano mambal niyo kung gold digging lang gid ang gusto sang bayo or laki nga Actually, pamanafam. ang mga AFAM, hindi man na sila guro sorry for the word, hindi nila ma-feel kung gold digger ang babae or hindi. And I think sa subong at chimpo, kabalo na sila before sila sang relationship nga mahuo ni siya sa akon kay may kinanlan siya. Kabalo na sila. Hindi ko yung magpati yung why na sila yung kabalo yan. Well, I'm sure nga sa mga Filipina ba lang nakakanto na sa sagwa, and they're actually loving their partner. I'm sure nga ma-disagree kung malinta sa gold digging dun man lang. Of course. A lot of people, I'm sure a lot of Filipinos out there na kung nagpamati man sila subong, they would agree or they will disagree sa mga ginambal naton. Some of them are gold digging, some of them are learning how to love their partners. Okay. Kaya anong dahil mahambal yung Ma'am Claudette kag Tito Mike nga ang mga babae nga Filipina kis subject as a toy lang sa mga foreigner? Well,
again, siguro na we are given gifts of intellect and free will. Nang kabalo kita, sa pagkatao ta lang siguro, kabalo man kita kung ginahampangan kita or wala kita ginahampangan. So sa ako niya, depende na sa imo, inday. Kung mapahampang ka o hindi. Okay? Or i-subject ka sa isa ka bagay, no? Di kung wala kaya sang may purpose, nga sige mapahampang ko kay may kwaon ka, nang imo na na iya. So, mahambal ko, damo biktima. Yes, damo ang biktima. Pero, I always believe sa saying ni Eleanor Roosevelt bala. Wow, na may facts. wala sang may mainsulto sa imo kung wala ka, hindi mo pag-ialaw ang tawo. So, the same man ina, wala sing may mahampang sa imo or may mag-victim sa imo kung hindi ka magpabiktima. Sorry sa ma-disagree sa ako, no? Pero dapat amo ini subong ang aton na paminsaron. Pero sa hindi sa experience ko, sa experience ng Sa neighbor ko before. Sino na naman na si Carlo? College pa lang kami noon, college days. Ang tupad balay namon, may afam siya. So, dito darating yung kung true ang lalaki or not. Pagbata ang afam. Pagbata ang afam, they just wanna play. Sino ang ma-play? Ang girl o ang boy? Hindi, ang boy. Kay, ang natabo sa isa ka estudyante, happy gid siya nga makadto daw ang afam niya. Kilig-kilig. Pag after 7 days na danay sila nagbalik na si afam. Never Wala na nang nagano. pabatsa. So, daw isang linggong pag-ibig ang ginugula Email the papin gali. Exactly. So, another question. Are Okay. Filipinos truly considered as equal partners or is there always an imbalance kung amo nang sitwasyon din? Ang ini mo nga kasi isang pamangkot siguro para man ini sa tanan, hindi man ini Filipinos or AFAM lang, no? There is no such thing as pang-AFAM lang ang hindi, ang imbalance, no? Kaya sometimes gani, though mas masaligad pa ang AFAM sa mga Filipino. Oh. Well, sa akon lang mo ni sa mga babae, Sometimes. sa babae, ang mga Filipina gidya is very good gidya na na partner. Oh. Kung ano lang dyan. Very good, ma. I-compare mo sa mga ibang nga nasyon. Nga pinagidya ka sorry nasyon ang kung ibong. I'm not saying na ganun sila pero most of the kasi they like to play pero sa Pilipina kasi when they want to settle down they will take care of their partners. Oh, yes, yes. Di ano ma'am, ba niya kung mga palulukan sang afam sa imo asasawa, kag pangasawa ka lang para manginyaya sa ulihi? Oh, wow! Actually, mo batyagan mo man ako. Pasugot ka ma'am Claudette ni mo, unti lang yaya. Well, kung deserving siyang yayahan ko. Why not? Diba? Exactly. Kay Timmy Ara man niya nga babae, yung happy siya kung ginasabihan niya ang iya nga partner. Parang mga Hapon, di ba? Mga Hapon, they serve their Nagkapunta naman siya sa hapon. Ang mga babae nga hapon sa ginasubmit ginilang kaugalingon nila sa kanilang mga husband. Oo. I'm not sure kung ano talaga like Chinese culture, Japanese culture, but that's how they do it. But sa atin naman kasi dito, we don't treat our wives like that. Sa atin talaga daw equal man. But good thing about Filipina nga is they really take care of us. That's one of the things na every AFAM can actually attest na they really take care of Yeah, that's true. Oo. Kag sakto ng hambal nga dapat equal kamo sa isa kag isa. Ang role sang bana ginagampanan mo sang maayos, ang role sang pagiging asawa ginagampanan mo maayos in the sense nga bisan ano pa ng lahi iya sang lalaki, kag ano man ang lahi isang babae, kung may mutual understanding ang isa kag isa, maklik na iya in the process, in the long process, maklik na sila kag isa kag isa kag they will learn to love each other forever kung basta magdugay. Actually, gahambal kita nga may mga problem no when there's a difference between cultures. Pero sa definition sa culture, actually hindi lang na siya sa color sa skin or sa kataason or sa kanubuon na paon sa ilong. Pero ang kultura is sa not only sa race pero sa age, sex, sa male or female, standards or sa ano ni ganito tawag
status, no? Amo na siya ang culture nga ginatawag. So kung ang inyo yung cultural level, especially sa level of understanding, level of intelligence, mapati ko yung may ara, yung will work out or ano. Kag ang importante na is ang respect. So a fam man or hindi a fam, wala difference for me. Well, going back sa ginamba ko na Filipinas caring. However, hindi ko nila lahat yan. Baka akong tatamaan. I just wanna make sure na not all Filipinas are like that. Oo. Okay, meron talaga manloloko rin talaga. Like, once they get their green Wako card. na ng tanang kwarta mo. Yes, exactly. Nan. And it doesn't really happen lang sa mga AFAM lang ganyan. Even Filipinos na living in the United States or elsewhere, kagtigulang na some of the Filipinas here will take advantage of them. Oo. Gapati man ako sinain not only Filipinas, may Filipinos, may nga mo na, no? Damo? Oo, damo. Damo. Speaking by experience ba to? Or, No. sino mas manamit magpalangga? Ang Nami! AFAM or ano nga? Namit. Namit? Nami! Okay. Nami, gali. Magpalangga. AFAM o Pinoy? Ikaw sa batuna. Hindi si RG, be. RG. Kung ako yung mamang ko to dyan, Pinoy gid eh, Pinoy na kuya mo. Katilaw ka. Oy! Sorry. Okay. Katilaw ka sang pagpalangga sang AFAM. Wala pa Ma'am Claudette, pero gapati nga ako yung nga kung mapilion ako, sino mas nami magpalangga? Siyempre, Pinoy nga eh. Kung namit, be. Depende! Depende, sir. Depende, Mike, siyempre kung... Dax? Uy. Sorry. So, sino kita mas na namin magpalangga? AFAM or Pinoy? Ako ang masabat? Oh, Okay, sige. be. Sige, Ikaw, be. mamati kami, Vicky. Mati, be. Duha. Kagi ka sa duwa. Oo. Man? Hindi, kagi man ko no view, syempre, antis ko naman sa AFAM. Ay. So, thank you sa mga na-boyfriend ko. Beep. Pero, ano i-prefer mo, Pinoy or AFAM? Di kang ginaman ako AFAM. That's given na AFAM din ang nagustuhan mo eh. Oo. Amo na. Paano ka nag-umpisa? Yung bisita mo siya nagbisita sa mo, ano? Ako ang nakita yan, kaya ako nagkado sa lugar yan. At ikaw yung apam eh. Oo, ikaw nga AFAM. Apam kaya? Ikaw yung apam? Afamita? Kaniliwata. No? Afamita. A foreigner Oo. assigned in Manila. Manila, Oo, yes. mana. Alam ko ito gin-assign, though 2 weeks malang ko to ng ganito. So, kala mo gapagwapat. Ang kita. Ano nga? Charot. Foreigner, Oo. tourist in Paris? O ano na? So, mas manami si mong AFAM? Wala ka man gambalan kung sino gid ang mas manami, no? So, maybe during the time, Siya? though destiny mo lang siguro na So, siya. tuwag yun ba itong mga balita, ang mga AFAM? Chismoso ka gid ya. Pero hindi ba Dax? Ay, Hindi na yan, registryahan. Okay. Next topic. viewers. No. Hindi ba? Damo na like stereotype din na sa mga Pilipino nga sino nagalantaw din sang corns? Pakitabon nga isang babae. Edit ko mo sa video. Pakitabon. Hindi ko yung magsabat. Kaya huwag ko ya ka. So, siyempre ako, wala mo kagi ang lalaki. Apang mga babae, kagi ko. Pero sa lalaki, wala. So I will not know. Okay, commercial please. Anyway, so actually, ang pagpalangga, ang ginatawag na love is sa Balatyagon mo ina. Kag ang ginahamban nyo is kung sino ang mas manami. For me, it's depende kung paano ka man magpalangga na bilang isa ka tao. So kung paano ako magpalangga, it's reciprocated man sa isa ka tao. Ako yung gapati ko sa amo na ha. Gapati ko amo ginaya. Kag kun siya man, kung ang ina nga tao, amo man ang napakita sa akon, amo man na ang ipakita ko. Kag sakto Amo na. na ya. Question lang. Kita tanan may kanya-kanya nga level sang tawag nga pagpalangga. Kay kung sa imo, kung feel mo nang naabot ya or nakuha iya ang pagpalangga, naging hatag mo. I mean, ang point pala dira kung satisfied siya sa pagpalangga ang ginhatag mo, kag siya the other way around, satisfied sa ang pagpalangga naging balik mo. Sorry, Gids. G, no? Manong RG. Hindi ka man guro kahambal nga kung diin ka ma-satisfy, no? Kay
as you go along bala, dira mo ya mabalaan bala kung palangga ya ka or hindi. Wala na iya ginahambal yang palangga ya ka dayon or palangga mo siya dayon. It's you discover, it's a time na kinahanglan para ma-discover mo ang isa ka tawo kung paano ya gid ka ginapalangga, kung paano ya ka ginatreat. Amo na Pero- for me oo, amo na siya. Going back sa question sa mas namin magpalangga, Pinoy o Pinay Oo. or Afam. Afam. Okay, ang question ko si mo, how old were you when Nag-boyfriend? nag-propose mo nga magpakasal si Graduation ko gid. Wow. how old were you then? I was only like 21, 21 turning 22 pagka September. So I got married July. So 20, oo. And how old was Wala he? na to ya damo nga courtship. Ako ya bilaan ka patigid ko nga once ginhambal san tawo nga pakaslan ta ka, langga ta ka. I said yes. Wala na damo nga ano. Pero inaiyang damo-damo pa ichiburichi, damo-damo courtship, pero hindi man lang ma-feel mo man na kang hindi man lang galit tuod. Nga wala man lang gahambal, hindi. Daw prove gali sa mga Pinoy nga Agay. mas nami ang Afam. Hindi man gid maisog lang gid ang pamagambal. Okay. Oo. What Straightforward. if before sa nakahambang nga pakaslan kanya, ang one of the suitors that you have, naghambal mo, pakaslan ta ka. What will happen then? Duwa gid ya. Oh my God, it happened. Duwa ang pasal sa Pinili mo nga, Pam! My goodness! Duwa gid ang nag-propose nga mapakaslan. Grabe nga buhok nami tapak. Sunod ang balon niya nga, it depends daw. Pero Wala. Afam na naging pinili, ha? Sorry lang gid no, kay balaan mo, ako yung daan, very loyal ko sa mga tao. So, hindi ko gusto makabati bala sa mga chismis. So, during that time, no, yeah, I had a boyfriend. Pero naglakat ko sa France, tapos nabatian ko nga naglantaw siya sini sa isa ka babae. So, bisan 4 years na to kami, gin-let go ko to ya kay ti. You know, hindi siya gali masaligan eh. So, gin-choose ko ya ang isog maghambal na Nag-ano siya? mag-stand siya sa mga. Ang question that, you think na nag-cheat with my Dali show lang or nga no? ako, di ka interview niya. Kaya ikaw may Ikaw may experience. experience, ha, pa? Alang-alang man ako nga wala ko experience na. May ara ka, Afro-American. no, may Afro-American ka, may ano kapagid nga mga Lahi. ano ka UN, United Nations. Sa ako naman eh. Ako, si Mike. One for all or for one. Hindi. Amo na eh. Kung pamangguton mo sinong namit, masabat ko na. Oo. Pero sa pagpalangga, sa Pinay-gid ko yan. Oh. Pero sa manamit, kinay mo ko Japon. Para safe. Basta mga aking sila eh. Ako niya dinala ko yan sa nami kaya wala ko experience ang nami ka na. Inggo na nga dali ka duwa. No, I only Oo. have one thing. So she can't really Tingnan lang tani. Wala ko compare. yan. Hindi niya Wala ko yan ma-compare ang compare. Pinoy kag Afam. Yeah. Because Afam lang gid. Pero after all, bala bala, ang ginahambal yun na nga pagpalangga, wala na sa lahi. Oh yes, of course. Hey, pwedeng mag-ano ng adult dito? So, magsabi dahil sa ganito, I remember black girls, white girls, Filipinos, Mexicans, Vietnamese, Thailand, Cambodian, lahat yan, basa at mainit. Parehas lang lahat yan. Basta mainit ginalamigan ako yung Madulas. subong. Basa So, ginapagambal mo, Tito Mike. Basta mainit, ako yung ginalamigan ako di subong. Ikaw yung magmudin. Okay, hindi ko na yung magsabat sa amo ng mga klase sa mga sa mga halambalon. Kay balaan mo ay ang ato Pati, diri nga nga purpose is to Educate galit. binunahan mo na ko. Okay, sorry po. So, amoy na, no? Pero mga experiences ta nga ini bala, wala, di may ginahambal nga sala ka or sakto ko or whatever. No, it happened. The most important thing here is that we learn. Yes, We of learn course. and then we don't do it again because it's really stupidity. Kabalaan mo na nga sala, liwaton mo pa. Example, ikaw 50 anyos ka na or 51 or 52, whatever. Kung pila man edad mo, balaan mo nga nakasala ka, kagsala to, hindi mo na pagliwaton. Pero kung giniwat mo pa, yati, stupid ka na. Mayo nang I'm sorry for the word. Mayo nang hindi ko ginliwat. Oo, wala siya. Thanks
thanks for that experience. At least you have something to share here now, Exactly. diba? Same with me, same with you, no? Ang experience is better than, than libro, okay? Than books, because it's something that we share and people learn from us, and at the same time we also learn from it. Ang aton diri subong nga gina-istoryahan is may paghigugma. Pagiguma, yes, Oo. of course. Sa AFAM daw amo ina, no? Ang paghigugma, AFAM man or hindi, kung tuod-tuod ina nga paghigugma, matabo ginaya. Gabati ka mo sa ginatawag na destiny or soulmate or whatever. Depende, Claudette, kung destiny or soulmate na. Para sa akon, kung kamo ko ginaya, why na yan. Kung afaman o kung hindi afam. Kung ginaya yung sitwasyon for me. Oo, kasi sa ako yung race, color, it doesn't really matter. Kung basta mag-click ka mo, nagabuliganay ka mo. Oo. And also the commitment. Of course, like always man na dahil lang honeymoon stage o mga ganong part, it's so umpisa lang yan, but at the end, mag-i-end rin yan. Okay? Kung wala sang respeto. That's correct. Amo gina siya. So, kaginay, balik ka to, no? Gold digging or fetish. Kaya ano ang inyong conclusion sila? Conclusion ko is, for me, love is love. If you're dating an AFAM for money, at least be honest. If it's for love, stand by it. Pero huwag tayong magpapaka-plastic transaction relationship do exist kasi. Yeah, masakit ina. Always remember, mga kasimanwa ko, kung hindi nyo gusto masakitan, hindi ka mo dapat ang reason na masakitan ang isa ka tao. Don't be a reason for another person to get hurt. Ang mugid na siguro ang aton nga nga main point, no? And I'll say this, true love should rise above stereotypes. If you marry, it must be for commitment and not for convenience. Ako naman Ma'am Claudette, I believe that relationship nowadays are global. No? Online dating, apps, travel, cross-cultural love is real. The challenge, we are brave enough to face the judgment. And kung palangga ta, let's prove it. It's real love. AFAM man ini or hindi. Oo. Okay, so that's it, no, mga kasimanwa. Ang amon diri nga opinion, whether you're gonna accept it or not. Pero ang ending sini is makonclude kami nga AFAM or hindi, respeto. Respeto sa lawas, respeto sa ibang tao. Amo na ang ginatawag nga pagpalangga. Okay, that's it for today's episode. Madamo gid nga salamat sa inyo. Pagpamati, before we end, we would like to thank our sponsors. For smart digital solutions, look no further than Prime of When it comes to anything and everything marketing, trust only X Factor. Factor. And for top-notch digital support, we've got Prime Media. Kasi subong nga makeup ko, again, salamat. Ganda! Okay. Thank you for watching. Don't SRT, forget thank you very to much. share, comment, and follow us on our social media sites that's on your screen. If you're interested, we're also inviting guests and sponsors to join us in celebrating Ilonggo culture and stories while bringing your brand closer to our community. This has been Tita Claudette. Tito Mike! Manong Archie, see you on our next episode of What's Up, Up, Iloilo? What's up, mga kasimanwa? What's up mga katsimanwa? What's up mga kasingwanwa? I'm Claudette. I'm Tito Mike. I'm Manong Archie. Mark your calendars because every Saturday, We're dropping the pilot episode of our brand new Podcast. we will be talking local stories trending issues Hidden gems, and everything that makes Iloilo worth talking about. from dating issues to fun facts, local talents to timeless traditions. We've got it all. straight from the heart of the city of love. So don't miss it Tune in. Chill with us. and get ready to say, What's up, Iloilo?